Good day mga ka-DIY. Tayo magpapalit ngayon ng engine oil ng aming sasakyan. Bali DIY po lang. At ang una po natin gawin ay tatanggalin po natin yung itong mga dalawa para may baba natin yan. Kasi dito po sa loob dito ang oil filter, dito po siya sa loob, so kailangan natin tanggalin muna yan. Gamit po tayo ng pry tool. Ito po. Tanggalan na natin yung isa. Ito naman pangalawa. Ito po yung tatanggalin natin. Gagamit tayo ng 27 na socket wrench. So bago muna natin tanggalin yan, bali i-drain muna natin yung oil. So bago natin i-drain yung oil, buksan muna natin tong takip dito sa taas para sabi yung pag-flow ng oil palabas. Yan po, at punta po tayo sa ilalim para tanggalin natin yung drain plug. Yan po yung drain plug natin. Bali tatanggalin po natin yan. Gamit tayo ng size na ito 3C yata. 3C. Bali, gumawa pala ako ng improvised na paglalagay ng oil. Yan, tumutulo na po. Tanggal na po yung plug nya. Tiyaga lang po pag tayo magdi-DIY. Lalo pag hindi may tastong sasakyan. Hindi ko na ginak kasi. So, masikip dito sa loob. Ngayon, tanggalin naman natin itong oil filter nya. Since na ano na natin, bali hilain na lang natin ito ganyan. Ito po yung oil filter.
So, ito yung papalitan natin yung filament. Saka itong o-ring. Yun yung o-ring yan. Ito yung papalit natin, yung original na motor cap. Yan po. At meron siyang bagong o-ring na kasama. So nung bumili kasi ako bundle, kasama na yung oil filter saka yung engine oil. Tatanggalin din natin yung lumang oil niya at pati na rin yung o-ring, papalitan natin ng bago. Ito naman yung papalit natin doon. So bali itong groove na to, ayan, ito ilalagay ang o-ring. Yan po, nilagay na natin yung bagong o-ring. So gagawin natin, lalagyan muna natin to ng oil, paikot itong o-ring bago na lang natin salpak to. Pwede rin isalpak muna to bago mo lagyan ng oil yun. Yun, babalik na po natin to. So yun po, nabalik na po natin yung oil filter. Ngayon, babalik naman natin yung plug dun sa ilalim. Yun, babalik na po natin ng plug. Yan, nabalik na po natin. Maglagay na po tayo ng engine oil. So yun na po, maglalagay na po tayo. May improvise po ako rito na drain panel.
Ito yung nilagay ko, 10W30. Ayan po, tapos na po tayo maglagay ng oil. Lagyan na lang natin yung takip. Ngayon, i-check naman natin tong ano nga. Ayan, pwede na po, hindi masyadong kita. So, tapos na tayo nag-change oil, balik na lang natin tong cover niya rito. Ngayon po, kakabit na po natin tong cover nito. So, dalawang toks lang yan. Yan po. Yan, nabili ko na yung dalawa. At kanina pala, chinek ko yung drain plug kung may leak abang umandar, pero hindi ko naman napakita sa video, pero wala namang leak. At ganun din po dito sa oil filter na. Wala na akong nakitang leak. So yun lang po mga ka-DIY, at sanay makabigay ng konting aral sa mga gustong mag-DIY. If you think this video is informative, then like, subscribe, and share so I will be notified once new video is uploaded.